Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Barangay San Roque, Calabanga, Camarines Sur. At kung inyong nakita sa aking likuran, ayan po mga daing, alamin natin kung paano yung proseso sa paggawa ng daing, dito sa mismong bayan, and syempre doon sa mga nagtatanong, and malaman nila kung ano yung tamang proseso nito. Tayo ngayon kay Sir Jeffrey Asañez, isa sa mga may-ari nitong mga naggagawa ng daing, daing sa Tagalog, sa Bicol, dito sa amin guys, Alangsira. Okay. Si Sir Jeffrey Asañez almost 10 years na po na nag-manage nitong daingan dito sa Calabanga, Camarines Sur. Sir, magandang umaga po. Background natin, paano tayo nagsimula dito po sa paggawa ng daing, sir? Dati, sumasama ako dun sa mama ko sa pagbibili ng sariwa pa na gagawing tuyo. Bali ang bilihan dun, feeding, bulungan. Ibubulong mo sa bibilihan mo ng tuyo. Pag ikaw nanalo, kahit sa halagang account na halaga na umangat ka ng kahit 10 piso, sa'yo ibibigay yun. Ngayon, pagdating dito sa sa prosesan, pag deliver namin, pag ano dito, depende sa ano ba may order sa amin na ganito, tigi, tigi. Tinatanggal namin yung ulo niya, tapos yung buto niya, tapos unsalted siya, walang asin pa. Tapos itong tinatawag sa amin na danggit. Kumbaga sa Bicol ang tawag nito abo. Yan, ganito ang style niyan. Pag danggit Bicol, ang tawag diyan, sa danggit Bicol, tinatanggalan din ito ng tinik. Tapos walang alat. Yan ang tinatawag na danggit Bicol. Ito naman, sir. Ito, sa Bicol, ang tawag nito balanak. Sa Tagalog, ang tawag nito banak. Okay. Diyan naman, sapsap. Kung sa Tagalog, tinatawag na sapsap lawayan. Ito naman, ang tawag na tamban hubad. Yung walang kaliskis. Kasi pag ganito may kaliskis, itong tinatawag nila sa ibang lugar na tawilis. Tawilis po. Tawilis. Dito, tamban hubad, tawag dito sa amin. Ito, isang uri din ng tamban na pahaba siya na makapal ang laman na matulis. Okay. Kaya ang tawag nito, tunsoy tulis. Yung mga isda, sir, saan po kayo kumukuha? Bumibili rin po kayo sa mga mangingisda po mismo? O may sarili po kayo na mga tauhan na nangunguha po ng isda? Bali, umaangkat na kami, bumibili din kami sa mga mangingisda. Kami na rin ang nagpa-process. Okay. Parang kinukontrata na po ninyo, sir? Hindi naman kontrata kasi ang tawag doon sa amin, bulungan sa Bicol. Kumbaga sa madaling sabi, ang bilihan doon, parang bidding, bulong sa kanya. Pag ikaw ang nanalo, ikaw pinakamataas kahit 10 piso, sa'yo ibibigay yun. Okay. Tapos, pagdadaing, itong ginagawa nila. Yan, sa process nila, binibiyak ang Okay. Ganyan. So ito guys, yung kanilang proseso sa paggawa ng daing. Tapos pag na-process, Bibilad na po. Pero wala pa po ito, sir, na asin? Wala pa yung asin. Ang order sa akin, walang asin. Pag walang asin, bukasan lang yung tubig na may konting asin, sabay bilad. Kasi hindi naman na-absorb ang asin dyan eh. Wala man talagang alat yun. Okay. Ito po, sir, anong klaseng isda po ito? Tawag na salay. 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 Okay. Tapos yan naman, tinanggalan ng ulo. Kagaya ng kanina, yung bungis tige. Yun ang ulo niya. Okay. Ito po, hindi na tinatanggalan po ng ulo? Ay, hindi na kasi pag yung tuyan, tapos pag niluto mo, parang chicharon yung maluto. Parang chicharon mismo. Kain lahat yan. Okay. Ilan po, sir, yung mga empleyado natin dito na gumagawa po ng daing? Depende sa hindi naman kasi talaga totally mga kamag-anak mo po ito, sir, o ano? Mga kamag-anak, mga kabarangay. Ang iba, depende pag konti lang ang tuyo, tutuyuin, konti lang ang tao. Pag marami ang tutuyuin, tulong-tulong para madaling matapos. Marami din ang... Ibig sabihin, sir, parang depende doon sa isda na darating yung empleyado. Minsan naman, maraming gumagawa ditong ganyan, pero mga empleyado, pero okay lang sa akin dahil parang mas madali ang proseso. Okay.
Kung ilan yung kikitain, paghati-hatian na lang kung si per kilo ang bayad ko sa kanila. Per kilo po. Sige. Almost 10 years ka na po na involved dito sa pagnenegosyo. Ano po yung naging malaking problema natin, sir? Dito po na parang na-encounter natin. Ang pinakamalaking problema lang naman dito yung pag sunod-sunod ang panahon ng tag-ulan na medyo marami kang nabili. Pag hindi mo napaayos sa pag-preserve, nabubulok yan. Okay. Okay. Ulo rin, masisira na. Kaya dapat, talaga siya. Saka bumababa ang quality ng tuyo pag medyo na-stack na sa patis, kaya na sa yelo. Malambot na siya. Mababa ng kalidad, mura na pag binibinta. Opo. Sir, pag ganitong tuyo na po, naglalast po ito ng mga ilang araw bago mabulok mismo yung Pag tuyo na, matagal yan. Kumbaga, buwan din naabutin yan. Kaso nga lang, pag medyo matagal na, namumula na siya. Pero yung lasa, hindi naman nagbabago. Problema lang, namumula. May bibinta mo ng medyo mababa. Kagaya ng pag talagang bagong tuyo, talagang magandang tingnan yung tuyo talaga. Pagkalipas ng mga isang linggo yan, magdadalawang linggo, medyo mapula na yan. Kaya pag hindi masyado tuyo, madaling yung pagbilad na ng mga isda o patutuyuin ito. Sir, mga ilang oras pa ito tutuyuin para tuluyan na pong matuyo? Ito, depende naman kasi ito medyo manipis lang. Maghapon ito o kaya mga 6 na oras. 6 na oras? Pwede na tong tuyo na to. Ito sir, bago pa lang nabilad. Depende rin sa sa sikat ng araw kasi pag may lang sikat ng araw, talagang medyo mahaba lang. Mahaba ang oras. Ito naman, kalahating araw. Kalahati? Oo, kalahati. Ito, pares. Medyo makapal-kapal siya sir? May asin to. May asin na. Kasi medyo makapal lang naman, hindi asinan kasi mabubulok siya. Mabubulok. Ginadan talaga sa asin. Iba sir yung presyo nung may asin tsaka walang asin? Mas mahal ang walang asin. Mas mahal po. Pero may mga asin din na mahal, gaya nito. Mahal ang kilo nito. Kasi ito ang tawag dito ang karamihan sa mga ospital, yung magandang kainin ng mga pasyente, ito ang kinukuha mismo. Yan ang doktor yung danggit abo kasi wala tong side effect sa pasyente. Okay. Ibig sabihin sir, may mga ospital po na kumukuha sa inyo po ng daing? Wala naman, kumbaga sabi rin ng kagaya kasi ganito, tong isdang ito, nakakaano daw to sa Tagalog, hindi ko sa Tagalog kumbaga sabi ko nakakabaghat daw. Okay. Pag may sakit ka, hindi ka pwedeng kumain ito kasi sabihan ng matanda na daw, nakakabagat. Pero itong isdang ito, mga ganito, mas effective siya sa mga pasyente. Mas effective sa mga pasyente. So pag sumasapit sir yung gabi, halimbawa hindi po natuyo yung mismong isda, anong ginagawa niyo po sir? Pag medyo nakatigas ng laman, kumbaga pinapatong-patong namin ganyan. Pinapatong-patong ng ganyan para mahanginan hanggang gumanyan na siya. Tapos may trapalang. Pero pag hindi na tuyo, na malambot siya, i-reis namin yan, babalik sa yiluan. Para hindi siya masira. Kasi once na pinabayaan mo yan, na hindi pa malambot pa, pinuwagaan, dami ng uod yan. Okay. Sir, pag ganito talagang dapat bantayan po pag ganito kasi baka madiskitan po ng mga aso o kaya mismong pusa. May mga na-encounter na ba tayong ganun sir? Marami kasi pag hindi mo ang mga hayop na baguhan sa lugar nyo, talagang pag hindi mo napansin, amba na lang yan sa kapil, talagang kukuha rin yan. Kaya pag gabi naman, may tali yan, talagang hindi nila maano yan. Nabubuksan. So yan yung proseso ng paggawa ng daing dito sa Barangay Sabang, Calabanga, Camarines Sur. Barangay San Roque ito sir? San Roque. San Roque. Barangay San Roque. Yung unahan pala, Sabang, sa dulo pa. Doon kayo sir kumukuha ng isda? Doon kami sa kumukuha dahil andun yung fishing port. Fishing port? Anong oras kayo sir, kadalasan pong lumuluwas para kumuha po ng isda? Para gawin pinakamaaga talaga niyan, alas 4 ng daling araw, kaya alas 3. Kasi may mga
dumadating na medyo mga bangka na maliliit, dumadating na sila. Doon na kami unang bumibili. Bandang alas 6 naman, mag-alas 7, yung malalaking bangka, sa pagdating na, kaya naabot kami doon minsan alas 8 ng umaga pagbibili ng isda. Gusto kang mensahe, parang advice doon sa gusto rin pong magnegosyong gaya po nito? Ang advice ko lang, hindi naman basta-basta pag process nito. Kung dapat marunong ka mag-preserve, yelo, asin, sa araw. Pag hindi ka marunong sa talong yan, huwag mo nang subukan dahil magsasayang ka na ng pera. Kaya dapat talaga may knowledge ka dito. Pag wala kang knowledge dito, mahirap din maggaya-gaya lang. Sir, yung sinasabi mo kaninang yelo, asin, yung yelo po, saan po ginagamit? Ang yelo, ginagamit yan pag mag-re-ice ka para ma-preserve ang okay. tutuyuin mo. O, ibig sabihin, ito nilalagay pa ito sir sa yelo after po na kumbaga, matuyo. Hindi pa siya nakatuyo. Hindi pa tuyo? Malambot pa. Nilalagay mo na sa yelo? Kasi pag pinabayaan mo yan, yung umaga may uod yan. Okay. Pag preserve naman sa asin, daing kayo ngayon, tapos walang araw, aasinan yan, magdamagan mo may asin yan. Okay. Hindi yan mabubulok kasi may asin. Kasi nakadepende pala sa panahon sir, kasi kung medyo maulan, gaya nito sir, mga buwan, parang tag-ulan na tayo dito sa Pilipinas. Tapos sa araw naman, pag maaraw, pag nabilad mo, tapos migas na, hindi na masisira, gaya nito. Ano na to, hindi na itong binta. Mga taga saan sir yung kadalasan pong pumupunta dito sa Barangay San Roque para mag-angkat po ng inyo pong produkto? Marami din, meron din mga taga dyan sa may Ocampo, meron din sa may Guwa. Partido area? Partido area, meron din parting Maynila, yung kumukuha, kumbaga bulyuma na, mga kumukuha din, tapos binibinta rin nila doon. Nag-order sa amin mga dandan kilo minsan pag gano'n. Okay. May pagkakataon ba sir na isang araw lang naubos mismo yung ginagawa nating daing? Mayroon pag napag-stack na ba o maulan tapos wala ka naman tutuyuin, isa lang mga bumibili, sunod-sunod, isa naubos din talaga. Pero may time na sobrang tumal, hindi naman araw-araw magandang bili yan. Sige. Okay. Kaya ito order ito sa akin. Alin po? Ito order na yan. Order na. Walang asin, assorted yan. Walang asin po. Pag tumigis na siya.